Babaw Kabalen, kumusta kayo po na ako Louis Season? Marco Nananding, we're in Pampanga. Guys, sabi ako lang yung buong family ko. Ayan, no? So, kami ngayon ni King, compound na ning Suk, Pampanga. At ila pong bayong restaurant, yung Laguna Empacho. From the name itself, Pachema Empacho, ibig sabihin, mabsi ka mabsi. Yes. Ngayon, bakit may po kaya kayo nung naloretang sa Serve the Kenny? And, at ila actually ba yung innovative parang feature, ne? Karing restaurant, bayo ya po ini. Alam mo, innovative way of serving kareng customers daw. Pansin niya kitang gulot na bala mo ting conveyor, ito. Ito. So dudurot lang rin pamangan mga niya. Serve dala ka rin. Bakit ni po kaya kayong ining nagawin ini? It's gonna be grilling night. Abay niyo kayo po. Tara, let's go! So, metong namasanting dang feature kay ni guys is bayo yun ni King San Fernando, ining bala mo makaserve la rin pamangan King Conveyor. So, as soon as you arrive here, they're gonna be serving you with one bala mo individual bowl of kimchi soup. So, I can assure you guys na yung kimchi soup da kaya ni super masarap. Sarap na soup. Pupunta ka dito. Ano na? As per our orientation, they don't claim it like a samgyupsal or mga yun eh. Haus na bala mo freestyle kasi sabi namin, alila mo samgyupsal, alila mo retang bala mong steak din sa serve na aliwaliwala pa po. Ne? So rin niretang kahit na meat choices dan eh. Ating chicken, atin mo naman pork. And pansinan nyo la rin cuts da kini guys. Aliwa rin niretang bala mong pera nipis dala bangan tayo. Maserve ya bala mong lupa yung marakal mga yan eh. Pero kini bala mong large cuts la rin available. So dinanda kayong tip na siguro the best way to enjoy yung makaniling klaseng setup kayong pamangan is to sit beside the aisle. Okay, but let somebody have the cooking done. Okay, but dire-diretso na kang mangan mo yan. Kumakakinit, tas mga nakamangan. Mag-enjoy na kayo man po. Enjoy na. Thank you, sir. Ano nga sabi yung kahit na sa paniba yung I mean the way they serve the food? Hindi na sorry kasi Okay. Muna muna pananayan mo order ka mga yan. Salamat po. Sir, thank you. Ikaw po. Mga butangan niyo po. Mga nano yung po nga balo yung pagkain. Di pa manan. Okay, very pampak. Ma'am, ito po rin naman. Kumusta po yung pamangan, ma'am? Yaman. Yaman po. Yaman niya, ano ba? Nag-aabang na sila. Salamat kayong pamalbegan kaya kaming vlog. What we are giving you guys are alam mo, options na to try. Ito mean, satisfaction for taste and experience is actually up to you guys. This is a new place for you to check out and pagsalamat kami po kay Empacho for inviting us. We request you to download our mobile app. It's available yan po kayong Play Store at po kayong iOS. Malyariya mo naman bisitanin kaya kaming website at weareinpampanga.com. Thank you for watching until our next discovery. Peace out. Bye.